akong magnanakaw. Pero hindi sa mga buhay, kundi sa mga patay. Natutuhan ko lamang ito sa aking mga kasamahang gwardya nang minsang madestino ako sa sementeryo ng mga inchik. Noong una, nakikinig lamang ako sa kanilang mga pinag-uusapan tungkol sa kanilang racket, ang pagnakawan ng puntod ng isang yumao. Subalit, nang masaksihan ko ang kanilang ginagawa noon, nalaman kong totoo pala ito. 4 kaming nagpapalitang gwardya sa sementeryo. May toka sa araw at gabi. Sa araw pa lang, kapag may nakita na silang inililibing, nakangiti na ang mga kasamahan ko. Kinikilatis din nila kung mayaman o mahirap lamang ang patay. Kapag mayaman, tiyak na present sila kinagabihan. May boundary din ang aming toka. Hinati-hati nila iyon sa 4. Kapag may inilibing na patay sa lugar na sakop mo o teritoryo mo, sa iyo iyon. Kapag sa gawin nila, kanila. Kanya-kanyang sakop, wika nga. Ganon pa man, mayroon ding tulungan at pinaghahatian na lamang ang biyaya mula sa inilibing na bangkay. Noong una, ayoko sana dahil bukod sa kabado ako, takot din ako, pero pinalakas ng kasamahan ko ang aking loob. Patay na, kakatakutan mo pa. Sabi sa akin ng kasama ko, ang katakutan mo ay yung mga buhay. Pero baka may makaalam sa ginagawa natin na to. Tayo-tayo lang nandito. Sino makakaalam? Alangan namang yung mga patay ang magsumbong sa atin. Ngiting sabi ni Doy. Napag-isipan kong totoo ang kanilang sinasabi. Sino nga ba namang tao ang may lakas na loob na pumasyal sa sementeryo ng ganong oras? Sarili namin ito tuwing gabi ng araw na yon. Sa teritoryo ni Tito may inilibing. Sa tipo at rangya ng libing, alam naming mayaman ito at may sariling moseleo. Sabit kaming 4 sa operasyong gabing iyon. Pinasok namin ang moseleo at tinungkab ang sariwa pang semento na pinalitada sa nicho. Handa ang mga kasamahan ko sa ganoong operasyon. May gamit na kaming nakalaan para sa pagbabalik ng tinungkab naming nicho. Nang ilabas namin ang kabaong, iniangat namin ang bangkay sa ataul kung saan nakita namin ang maraming pera ng inchik na nasa ilalim nito. Nilimas din namin ang mga gamit ng bangkay na halos mahubaran. Maayos naming naibalik ang kabaong sa loob ng nicho na parang walang ginalaw sa loob. Malaki ang kinita namin sa operasyong iyon. Lamang na lamang ang kasamahan naming gwardya na nakakasakop sa teritoryong pinaglibingan dito. Ang damit ng patay ay binili sa used clothing namin ibinenta. Ang alahas ay sa pawn shop o alahera. Ano pat gawain itong malaking pagkakakitaan na ang tanging puhunan ay tapang at lakas na loob at sikmura. May mga kasama akong likas, sigurong lapastangan o mapagbiro sa bangkay. Hindi lamang nila ito pinagnanakawan, binabastos din nila ito. Kung babae at maganda, hinihipuan saka malakas na pagtatawanan. Hindi ko kailanman nagawa ang kanilang inaasal sa mga yumao, bagamat kinukuha ko ang mga bagay na pakikinabangan buhat dito. Mukhang sira yata ang sapatos mo, Tisoy. Puna ng kasamahan kong gwardya sa akin. Hindi pa nga ako nakakabili ng kapalit eh. Tugon ko, tsak na magkakaroon ka na ng bago sapatos. Bakit? May inilibing kanina sa teritoryo ko.
ipa-arbor ko sa iyo ang sapatos. Kapag tinulungan mo ako, kinagabihan, tinulungan ko nga ang kasama kong guwardya sa pagnanakaw sa patay na inilibing sa kanyang sakop. Nilimas niya ang suot na alahas ng bangkay, kung saan ibinigay niya sa akin ang damit nito at sapatos. Itong sapatos na lang ang kukunin ko. Sabi ko sa kanya, Mukhang mamahalin ito. Ikaw ang bahala. anya sa akin. Proud ako sa pagkakaroon ng mamahaling sapatos na lagi kong isinusuot. Magkasize kami ng paa ng may-ari nito at nakita ko rin kung magkano ang presyo nito sa SM. 6,000 pesos. Presyong di ko kayang bilhin dahil kontento na ako sa mga bangketa na puro pinaglumaan at nirepair na lamang. Subalit, alam ba ninyong may sandaling inuusig din ako ng aking konsensya sa aking ginawa? Oo nga, at patay na sila at wala ring halaga sa kanila ang aming mga kinukuha. Pero pag nanakaw pa rin iyong maituturing, kahit pag-aari ng isang patay, walang distinction, buhay man siya o patay. Ang ginawa namin ay isang krimen sa mata ng Diyos at sa mata ng tao. Pero malakas ang tukso sa paghahangad ng pakinabang higit pa sa nararanasang hirap ng buhay sa ngayon. Kung wala kang pera, kakalam ang iyong sikmura. May sweldo ka nga, karampot naman at kapos iyon sa pamilya. Lingid sa asawa kong si Sita ang aking ginagawa. Kung malalaman niya, tiyak na tututol ito at aawayin ako, kaya inilihim ko na lamang. Mukhang wala pa yatang inililibing sa teritoryo mo, Tisoy. Sabi sa akin ni Doy ng hapong iyon. Mukhang Portoy ang patay, kukunti pa ang nakikipaglibing. Malungkot ako dahil pagkakataon pa naman na kailangan ko ng pera sa linggong iyon. May babayaran akong utang na matagal na akong sinisingil. Kahit sana konti ay makapaghulog ako sa aking pinagkakautangan. Nang gabing iyon, wala sana akong balak na pakialaman ang puntod ng patay na kalilibing lang. Pero dala ng pangangailangan ay nagpasya akong ituloy na rin. Baka sakaling meron akong mapakinabangan makuha sa patay. Nais sa loob ko, mag-isa ko na lamang na ginawa ang operasyon. Sanay na rin naman ako, so tinungkap ko hanityo. Hinila ko ang ataul ng bangkay palabas, saka binuksan. Mukha ngang ordinaryo lamang ang taong nakalibing. Maging ang suot nitong barong ay mumurahin. Wala ring sapatos na suot o alahas. Naisip kong ibuka ng bahagya ang labi ng patay. Nakita ko ang ilang ginto sa ngipin nito. Mabebenta ko rin ng malaki ang mga ginto sa ngipin na to. Naisalog ko. Piniga ko ang matigas na pisngi ng bangkay para bumuka ang bibig na to. Unti-unti ngang bumuka ito. Nagkataon naman na wala akong dala na plies na magagamit ko para ipanghugot sa ngipin. Inisip ko baka makaya ko namang dukutin ito sa pamamagitan ng aking kamay. Ipinasok ko ang aking mga daliri sa bibig ng bangkay. Pero laking gulat ko dahil bigla itong sumara at kinagat ako. Naramdaman ko ring unti-unting pagpaon ng kanyang mga ngipin sa aking mga daliri. Nagsimulang ipiglas ko ang aking mga kamay. Pero talagang mahigpit ang pagkakabaon ng ngipin sa aking daliri. Tinangka kong sumigaw, pero walang tinig na lumalabas sa aking lalamunan. Nagsimula ng tumugo ang aking mga daliri na kinakagat ng bangkay. Alam kong hindi mapipigil ang pagdiin ng mga ngipin. Maaaring maputol ang aking mga daliri.
Noon ko naisip na sa halip magpumiglas ay kausapin ko ang bangkay na kumagat sa akin. Maawa ka na sa akin, sabi ko. Mapuputol ang aking daliri. Habang sinasabi ko iyon, ay may naulinigan akong maliit na tinig. Nawari ay tinangay ng hangin, palapit sa aking pandinig. Naawa ka pa sa aming mga patay na nilapastangan ninyo? Takot ang lumukob sa aking buong katawan. Na sandaling iyon, napaluha ako sa sakit. Nakita ko rin ang aking sarili na nagsusumamo at nagmamakaawa. Sa bangkay, sumusumpa rin ako na hindi ko uulitin ang aking masamang ginawa sa mga patay at humihingi ako ng tawad sa aking mga nagawang kasalanan. Naramdaman kong biglang luwag ang kagat ng bangkay sa aking daliri. Lumuwag na nagawa kong hugutin dito ang aking mga kamay sa kanyang bibig. Nagmamadali akong ibinalik sa dating ayos ang bangkay at ang ataol nito sa nicho. Nang gabing iyon, nilisan ko ang sementeryong iyon na hindi man lamang ako nagsabi sa aking mga kasamahang naroroon. Napaano ba yang daliri mo at namamagayata? Puna ng asawa ko nang mapansin ang sugatan kong kamay. Wala, naipit lang ito sa pinto. Tugon ko. Tumawag kanina ang operasyon officer ninyo at tinatanong kung bakit inabanto na mo raw ang duty mo sa sementeryo. Anong isinagot mo? Wala, hindi ko alam. Ang sabi ko, tatanungin kita. Sabi niya, mag-report ka na lang daw mamaya sa opisina ninyo. Nag-report ako sa aming opisina. Pero nag-resign na rin ako ng tuluyan. Ang mga kasamahan ko ay labis na nagtataka sa akin. Pero sinarili ko na lamang ang nangyari. Mula noon, nitingin sa kabaong nang namayapa ay ayaw ko nang silipin pa. May pobya na ako sa pagsisimba ko. Lagi kong ipinagdarasal ang aking naging pagkakasala. Lahat ng mga gamit na nakuha ko sa patay ay itinapon ko na. May marka pang naiwan sa daliri ko ang kagat na nilikha ng bangkay. Darating ang panahon na matutulad din ako sa kanilang kinalalagyan. At ayaw kong mangyari sa labi ko ang paglapastangang iyon na nagawa ko sa kanila.